Kilalanin natin ang isa sa mga masisipag na school heads dito sa Urbistondo District na magbabahagi ng kanyang best practices patungkol sa MOOE liquidation and other financial matters. Dr. Regan I. Prado At Dr. Melissa G. Rosario. Kilalanin din natin ang dalawang super Pinays na magbabahagi ng kanilang eksperyensya, ng kanilang struggles and triumphs sa pag-abot ng kanilang pangarap. Tilalan manaral ya dumaduman sa Leyte, Pangasinan, kaibay teacher Jennifer. Halinang matuto mula sa mga video lessons na inihanda ng mga guro dito sa Urbistondo District. I have a lumpia, an empanada, lumpia nada. Posible? Posible! Abangan! Pagkatutukan lahat ng yan at magkaroon ng chance ng manalo ng iba't ibang grocery items sa February 19, 2021 na kasama ang Urbistondo District Information Officers. Ito po muli ang inyong guro Piritero, Nestor Arsenal Jr. na nagsabing, dagdagan ng kaalaman, fake news ay iwasan, kaya ugaliin manood, lagi ng Leksyon Pangasinan! Radyo na, paaralan pa! Leksyon Pangasinan! Radyo na, paaralan pa!